This replica police lecture will be a working prop designed to shine on TV and the movies. Hello guys, ang gagawin ko na naman ngayon ay isang TCL TV 55 inches. Ang problema niya, black screen, pero may sound, mayroon siyang sound. Ang problema niya, walang picture, pero mayroon karang maaninag, parang maaninag. Sige, umpisan ko na. Pero bago ko gawin, subscribe muna kayo. Tapos i-like nyo, i-share. Tapos pindutin ang notification bell para laging updated pag may bago akong video. Umpisan na natin guys. Ito po, model number LED 55E5800. Ayan guys, tingnan natin guys ha kung ano. Pag may pumitik yan guys, ibig sabihin may voltahe guys. Mayroon guys, may voltahe, mapalo eh. Tatanggalin na po natin guys ang LCD. So dapat maingat tayo. Ito talaga doble ingat tayo. Kasi manipis lang to. Tsaka ito yung pinakamahal. Tanggalin na natin.
Tinanggal ko na guys. Yan guys. So, kita nyo guys. $10,000 yun. Pinilitan ko na.
ayos na. Okay na yung backlight repair natin. Yan, sa camera po yan, parang nag-wave camera lang. Pero doon sa sa actual wala. Camera lang. Atin guys ha. Hindi masira yung bigyan. Wala. Final testing. Kaya ba? Stagecoach was